Anong alay ang sinasabi niya, Obet? At anong kukunin ng kaluluwa? Natatakot na ako. Umalis na tayo rito. Ngayong gabi, magtatapos na ang kasamaan mo. At ang aswang na tulad mo ay hindi na muli makapambibiktima pa. Hindi. Hindi isang tulad mo ang tatapos sa akin. Hindi maaari. Hindi ako papayag. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Para sa mga mahilig sa kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Aswang Diaries. Aswang Diaries. Pasukin ang mga nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Aswang Diaries. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Obet, hindi ko tunay na pangalan. Taong 1995, ipinagdiwang namin ang isang pista para sa magandang ani ng mga pananim namin sa probinsya. Masaya naman ang pistang yon kung tutusin. Pero sa totoo lang, palaging hindi mawala-wala ang takot na kalakip nito. Taon-taon kasi kasabay ng pista, bigla na lang may mga nawawalang dalaga na hindi na ulit natatagpuan pa. Noong taon na yon, mas pinili naming magsaya at isantabi ang takot nang may isang magandang dalagang sumulpot at nakipista sa amin. Walang nakakakilala sa kanya pero bukas namin siyang tinanggap hanggang sa bigla na lang siyang nawala. Tinanan pala siya ng isang mayamang hasindero na saglit niya palang nakikilala. Hoy, Obet! Kanina ka pa naglalaro dyan. Tumulong ka na dito. Kailangan na nating matapos to hanggang mamayang gabi. Napatigil ako sa pagdidribble ng bola nang tawagin ako ng kaibigan kong busy sa pag-aayos ng stage. Kinabukasan kasi noon ay pista sa lugar namin at ipagdiriwang ang magandang ani. Saglit lang sana akong naglaro para makapagpahinga dahil mula nang dumating ay kumikilos na ako. Kaso nagkaroon ako ng kaibigang reklamador. Eto na nga. Akala mo naman aabutin talaga tayo ng hapon dito eh. Halos patapos na nga tayo. Anong patapos? Nakikita mo ba yung mga banderitas dyan? Ikakabit pa natin yan. Ano? Pati ba yan tayo ang gagawa? Eh hindi naman natin trabaho yan eh. Bakit ka ba kasi nagpresentang mag-ayos dito? Balak mo bang tumakbong kapitan ng barangay? Hindi. Wala naman kasi tayong ginagawa eh. Bakit hindi na lang tayo tumulong? Nagawa mo pa talaga akong idamay. Sana ikaw na lang. Napatigil kami sa pagtatalo ni Jessa nang huminto ang isang pamilyar na kotse sa plaza. Hindi pa man lumalabas ang may-ari ay alam na naming si Don Rafael ito. Si Don Rafael ang isa sa pinakamayamang tao sa bayan namin. Tuwing pista, taon-taon siyang nagbibigay ng budget sa barangay. Marami ang may gusto sa kanya dahil likas ang pagiging matulungin niya. Hindi niya nakakalimutang magbigay kahit pa walang okasyon o hindi naman kaya ay sa tuwing may dumadating na sakuna. Karamihan nga sa mga tao sa amin siya raw ang iboboto kung sakali mang maisipan niyang tumakbong kapitan. Nang makababa ito sa kotse niya, lumingon siya sa amin at ngumiti. Nahihiya rin naman kaming ngumiti pabalik ni Jessa sa kanya pagkatapos ay naglakad na siya papasok ng barangay hall. Matanda na si Don Rafael pero hindi mo yun mababakas sa kanya. Matikas pa kasi siya kumpara sa mga kaedad niya tapos wala pang puting buhok. Parang hindi tumatanda si Don Rafael, no? Ano kayang sikreto niya? Matanda na pero wala pang kulubot ang balat. Ang kinis pa ng mukha tapos walang wrinkles. Sus, nainggit ka naman. Ganyan talaga kapag mayaman, Jessa. Kung gusto mong magmukhang bata, magpayaman ka rin. Kaya nga eh. Kung mayaman din siguro ako, ganyan din ang gagawin ko. Magpapabata ako. Daig ko pa siguro may skincare routine. Kaso di ka naman mayaman eh. Tignan mo itsura mo. Mukha ka pang mas matanda kay Don Rafael. Ang kapal mo ha? Bumalik na nga tayo sa ginagawa natin para makauwi na tayo.
Tinawanan ko na lang ang kaibigan ko habang nag-uumpisang kunin ang mga isasabit na banderitas. Hindi lang naman kami ang naroon para magayos, kaya may ilang kalalakihan din akong nakatulong magkabit nun sa buong plaza. Nagkasiyahan din kaming lahat nung matapos at oras ng merienda. Masasarap ang pagkain dahil si Don Rafael ang nagpadala. Pasasalamat niya raw sa amin para sa pagbo-volunteer mag-ayos. Nang magdesisyon kaming umuwi pagkatapos magpahinga, kami na lang ni Jess ang natirang magkasama. Medyo may kalayuan ang mga bahay namin mula sa plaza pero kaya naman itong lakarin. Ang daan ay hindi pa sementado at halos kalahati nito ay bako-bakong lupa na mahirap tahakin. Sa paligid makikita ang mga nagtataasang puno na nagbibigay ng pakiramdam na para kang nasa liblib na lugar. Habang naglalakad kami, unti-unti nang kumakaunti ang mga bahay sa tabi ng daan hanggang sa tuluyan ang lumayo ang ingay ng kabihasnan at pinalitan ito ng tahimik na kalikasan. Sa daan kahit nag-uumpisa ng dumilim, wala pa ring tigil ang pagkakwentuhan namin ni Jessa. Tumahimik lang kami nang sabay kaming tumingin sa kaliwa namin sa bukana ng isang gubat. Humigpit ang kapit ni Jessa sa braso ko. Lagi siyang takot dumaan doon dahil masyadong tahimik ang lugar na yon. Halos pwede nang ihalin tulad sa isang sementeryo. Ang kalsada ay halos hindi na makita dahil sa damo at baging na tila sinadyang takpan ng daan para walang sino man ang makadaan. Sa magkabilang gilid, nakatayo ang mga punong kasing tanda na ng panahon. Matataas, baluktot ang mga sanga at tila nagsasalita sa bawat pag-ihip ng malamig na hangin. Saan kaya nakatayo ang mansyon ni Don Rafael dyan? Hindi kaya siya nakakatakot? Masyadong liblib. Hindi ko alam. Hindi ko pa naman napupuntahan yan eh. Pero may iba naman nang nakapunta doon lalo na kapag humihingi ng tulong kay Don Rafael. Lakas loob daw silang pumapasok dyan. Pero sa tingin ko, safe naman talaga dyan. Nakakatakot lang siguro talagang tingnan. Kahit na. Paano kung may mababangis palang hayop dyan sa loob? For sure, meron talaga dyan. Pero hayaan mo na. Bakit? May bala ka bang pumasok dyan? Hihingi ka ba ng tips kay Don Rafael paano magmukhang bata? Hindi no. Napapaisip lang naman ako eh. Pero Obet, minsan ba, napapaisip ka rin kung saan kaya napupunta yung mga babaeng taon-taon nawawala rito sa atin? Minsan, naiisip ko pero may bali-balita naman din na nakikita rin yung iba sa kanila. Hindi ko nga lang alam kung anong nangyari. Lalaki ako, hindi naman ako mahilig sa chismis. Nang makalangpas kami sa gubat, dun lang din tumigil si Jessa sa pagtatanong niya. Saglit na lakaran na lang naman din at nakarating na siya sa kanila. Kaya ako na lang ang naiwang mag-isa sa daan. Tuluyan na ring sinakop ng dilim ang kalangitan. Maaga rin akong nakatulog nung gabing yon dahil napagod ako sa pagtulong. Kinabukasan, maaga pa lang nagising na ako sa ingay ng bandang nagpaparada. Aga naman yata nilang nagsimula. Anong oras pa lang? Kahit inaantok pa, bumangon ako nung mga oras na yon dahil tutulong pa akong maghanda sa bahay. Pagkatapos naman ng tanghalian, pupunta kami sa plaza dahil may mga event silang hinanda. May mga pagkain din doon na nakahain kaya pwedeng kumain ulit ang mga dadalong bisita. Hindi naman kami masyadong naghahanda tuwing fiesta. Swertihan na lang kung may sobrang pera ang pamilya namin para makapaghanda ng ilang putahe ng ulam. Hindi rin kami masyadong nag-i-invite ng bisita pero bukas naman ang bahay kung sakaling may pumupunta. May kasabihan kasi rito sa amin na kapag may pumuntang bisita sa bahay mo, kahit wala kang ipapakain, bukas mo pa rin papapasukin. Nung magtanghali, inaya na ako ng nanay ko na pumuntang plaza. Excited kasi siya sa mga paraffle na appliances. Lahat din yun galing sa budget na ibinigay ni Don Rafael para sa barangay. Ka-text ko rin si Jessa na daanan ko raw siya sa kanila. Mas natatakot kasi yung lumabas ng bahay mag-isa kapag fiesta, baka siya na raw ang susunod na mawala at hindi na ulit makita.
Maliwanag ang araw pero nahahaluan ng bigat ang paligid. Ganun palagi ang pakiramdam ko. Kahit anong sigla tingnan ng buong lugar dahil sa mga banderitas pati na rin sa maingay na banda at mga taong nagkakasiyahan, may halo pa ring takot sa pakiramdam. Nang madaanan ko si Jessa, nakatayo na siya sa labas ng bahay nila. Kanina pa ako naghihintay rito. Ang tagal mo. Nagluto pa kami ni nanay ng pulutan ni tatay. May mga kainuman siya sa bahay eh. Speaking of inom, punta tayo sa bahay mamaya. Inom tayo nila Carla. Nakita ko si tatay bumili ng maraming alak eh. Humingi na lang tayo. Hindi ba magagalit si Uncle Abel kung hihingi tayo? Hindi yon. Nagpaalam na rin ako sa kanya kanina. Pumayag naman siya. Maaga rin naman tayong uuwi galing sa plaza, di ba? Huwag na tayo magpagabi. Sa bahay na lang tayo. Marami rin naman kaming handa. Oo, sige. Papunta na ba si Carla sa plaza o susunduin pa natin? Andun na daw siya. Kasama niya yung pinsan niya, si Chini. Hindi na ako sumagot sa kaibigan ko noon. Hindi na rin kami masyadong nag-usap habang naglalakad dahil masyado rin naman siyang abala sa telepono niya. Nang makarating sa plaza, agad ding humiwalay sa amin si nanay at nagkahalubilo sa mga kumare niya. Kami naman ni Jessa, hinanap pa namin ang kaibigan naming si Carla, pati na rin ang pinsan nitong si Chini. Nakita namin sila sa pinakadulong mesa. May mga nahanda na ring pagkain at inumin na para sa amin. Sakto namang hindi rin ako kumain sa bahay noon dahil alam kong mas masarap ang mga pagkain sa pupuntahan. Kanina pa ba kayo rito? Ang layo pa kasi ng nilakad namin eh. Mamaya doon tayo sa bahay. Sama ka, Chini. Inom tayo nila Obet. Ihahatid niya naman kayo pag uwi. Magiliw na tumango ang dalawa sa amin. Habang kumakain, magkausap si Jess at si Carla. Si Chini naman kapansin-pansin ang masyadong pananahimik, kaya paminsan-minsan binabalingan siya ni Carla para kausapin. Baka mamaya kasi ma-out of place at mainip, halos hindi maubusan ng pinag-uusapan yung dalawa. Hindi lang ako masyadong nakikisali. Nagsalita ang kapitan ng barangay namin. Nagpapasalamat sa pagdalo naming lahat. Maya-maya dumating si Don Rafael lulan ng kanyang kotse. Tumahimik bigla ang lahat. Bihira talaga siyang magpakita pero kapag ganitong pista, lumalabas din naman siya. Kumaway siya sa mga tao pagbaba. Dinaig niya pa ang kapitan naming walang magawa kundi ngumiti na lang. Pag-akyat niya sa stage, inabot sa kanya ang mic. Magandang araw mga kabarangay. Nais ko pong magpasalamat sa inyong lahat para sa pagdalo niyo rito. Naway magsaya kayo at naghanda ang kapitan natin ng mga palabas para sa inyo. Halos walang tigil ang pagpalakpak ng mga tao. Taon-taon din naman na pare-parehos lang ang sinasabi niya pero tuwang-tuwa pa rin ang mga tao. Nakatayo pa rin siya roon sa stage at inililibot ang kanyang paningin sa lahat ng mga bisita. Kakaiba talaga tong si Don Rafael, no? Lakas maka-mayor ng datingan. Bakit kaya hindi niya naisipang tumakbo, no? Malakas ang laban niya dito sa atin. Eh di ba nga, mas gusto niya na lang daw tumulong. Ayaw niyang magkaroon ng malaking obligasyon kung may maitutulong naman daw siya, tutulong siya. Kung sa bagay, mas mabuting ang ganun. Napatigil kami sa pag-uusap at biglang lumingon kay Chini na bigla na lang humagigik. Taka namin siyang tiningnan dahil wala namang nakakatawa. Wala rin namang nakakatawang sinabi ang MC. Diretso lang ang tingin niya sa stage at nang mapansin niyang nakatingin kaming tatlo sa kanya, bigla na lang siyang nagtanong kung bakit kami nakatingin. Anong tinatawanan mo, Chin? Ngumiti lang siya sa amin at umiling, tapos muli siyang bumaling sa harapan. Nagkatinginan naman kaming tatlo pero sa huli ipinagsawalang bahala na lang namin dahil baka may nakita lang talaga siyang nakakatawa. Akala namin magseseryoso na siya pero naulit pa ulit yun. Nagtataka na talaga kami sa kanya, lalo na ang pinsan niya. Hindi rin naman namin makita sa harap kung ano ba ang tinatawanan niya. Maya-maya bigla siyang nagpaalam na pupunta lang muna sa palikuran. Ang sabi ni Carla, sasamahan niya ang pinsan pero umiling ito at siya na lang daw mag-isa. Dire-diretso ang lakad nito at ni hindi man lang kami nilingon kahit
isang beses. Nawili kami sa panonood ng palabas at hindi namin napansing kalahating oras na pala mula nung magpaalam si Chini at hindi pa ulit bumabalik. Ang tagal naman yata ni Chini. Sabi niya, iihilang daw siya. Bakit hindi pa siya bumabalik? Oo nga, mahigit kalating oras na yata siyang umalis. Nasaan na yun? Kabadong tumayo si Carla. Hindi naman daw ugali nun umalis ng basta-basta, lalo pa at mahiyain yun. Hindi nga raw yun sanay sa maraming tao, kaya nagulat siya nung hindi ito nagpasama sa CR. Tinatawagan niya si Chini pero hindi sumasagot, kaya naisipan na naming sundan. Halos payuko kaming naglakad sa dami ng tao sa plaza na abala sa panunood. Ganun na lang ang gulat namin nang makita itong nakatayo sa gilid ng stage, tulala, diretso ang mata sa matandang Don. Hoy, Chini! Umaano ka ba dyan? Kanina ka pa namin hinihintay bumalik. Hindi naman namin alam na mas gusto mo palang manood sa malapit. Lumingon lang sa amin si Chini, hindi sumagot at nagpatangay na lang sa paghila ng pinsan niya sa kanya. Hindi ito umiimik hanggang sa makabalik kami sa table namin. Para siyang bingi habang pinagagalitan ng pinsan. Hindi raw siya pwedeng mag-isa at baka bigla na lang siyang mawala. Magiging kasalanan pa ni Carla dahil sinama siya doon. Nang mag-alas 5, nagkayayaan na kaming pumunta kina Jessa. Tara na sa bahay. Nag-aalisan na rin naman yung iba. Oo, para maaga rin tayong makapagsimula at maaga rin tayong matapos. Hindi na tayo masyadong gagabin. Tumango na lang si Carla habang ang pinsan niya naman ay parang tuod lang na sumunod sa amin. Nananatiling walang imik. Hindi naman siya ganun katahimik nung una. Naging ganun lang siya simula nung makabalik siya galing CR. Nang makarating kami sa bahay nila Jessa, agad niyang nilabas ang mga inumin at pulutan na parabang kanina pa siya sabik magsibula. Inilapag niya ang mga bote sa lamesa kasama ng ilang chichirya, pritong isda at lutong ulam. Agad kaming pumwesto sa paligid ng maliit na mesa. Oh, simulan na natin. Obet, ikaw na bahala sa alak dyan, ha? Carla, yung pulutan naman pakibuksan. Hindi naman nagtagal at nagkakatuwaan na kami. Maraming kwento at tawanan, pero kapansin-pansin ang katahimikan ni Chini. Nasa tabi lang siya ni Carla, nakatingin sa kawalan, parang hindi kasama sa kasiyahan. Napansin yun agad ni Jessa. Hoy, Chini! Ano ba? Para kang tuod dyan. Naputol na ba yung dila mo? Sabihin mo nga, nakainom ka na ba ng alak? Hindi siya sumagot. Tumitig lang siya kay Jessa saglit bago muling bumaling sa kawalan. Napakunot noo si Jessa. Nagsisimula na rin siyang mainis dahil parang hindi marunong makihalubilo ang kasama. Weird mo, ha? Carla, tahimik yata tong pinsan mo. Kanina pa hindi nagsasalita. Baka may sakit. Umiling si Carla at sinabing baka pagod lang si Chini. Hinipo niya rin naman ang leeg nito at normal naman ang temperatura. Pero kahit kami, parang hindi na mapansin ang saya dahil sa bigat ng presensya ni Chini. Tahimik lang siya. Walang reaksyon sa paligid, parang wala talaga siya roon. Matapos ang ilang oras ng kwentuhan at pag-inom, napagdesisyonan naming tapusin na. 8:00 na ng gabi at unti-unti nang lumalamig ang paligid. Ihahatid na lang kayo ni Obet. Delikado kapag kayong dalawa lang. Tama si Jessa, ihatid ko na kayo. Hindi pwedeng pauwiin ko kayo ng ganitong oras. Baka kung ano pang mangyari sa daan. Paano ba yan, Jess? Mauna na kami. Salamat sa alak at pagkain, ha? Sige, mag-iingat kayo. I-text mo ako kapag nahatid mo na sila at nakauwi ka na. Tumango na lang ako sa kaibigan. Naglakad kami palabas ng bahay ni Jessa. Tahimik lang si Chini habang si Carla ang panay salita. Humihingi ng pasensya sa pagiging mailap ng pinsan niya. Sa huli, tinanggap ko na lang at nagpaalam nang maihatid ko sila sa tapat ng kanilang bahay. Dito na kayo. Salamat sa pagsama sa amin. Uwi na rin ako. Naglakad akong mag-isa pabalik.
Malayo pa ang lalakarin ko. Malamig at madilim na ang paligid. Mula sa liwanag ng poste sa kanto, kitang-kita ko ang madilim na bukana ng gubat na kailangang daanan pa uwi. Tahimik ang paligid. Tanging yabag ng tsinelas ko lang ang naririnig ko. Pilit kong iniiwasan ang pagtingin sa gubat pero nang maabot ko ang mismong bukana nito, bigla akong nakarinig ng mahihinang kaluskos mula sa loob. Huminto ako. Pakiramdam ko'y may tumitingin sa akin mula sa dilim. Nagtayuan ang mga balahibo ko. Maya-maya may naamoy akong mabaho. Sobrang tapang na parang pinagsamang bulok na karne at amoy lupang nabasa ng dugo. Napapikit ako at napahinga ng malalim. Lasing ka lang, Obet. Huwag kang paranoid. Hindi ko mapigilang manginig. Mas lumalakas ang kaluskos na tila papalapit sa akin. Mabilis akong naglakad. Halos tumatakbo na pero sinusundan ako ng amoy na yun. Pakiramdam ko may mga matang nakatitig sa akin mula sa loob ng gubat. Sumusunod sa bawat galaw ko. Pagdating ko sa mismong kanto ng bahay namin, huminto ako, humihingal. Muli kong nilingon ang dinaanan ko. Wala akong nakita pero ramdam kong may nagmamasid. Agad akong pumasok sa bahay, sinara ang pinto at inilak. Bumagsak ako sa kama, humihingal pa rin. Hindi ko maintindihan kung bakit pero para bang may mali. Parang may sumusunod sa akin mula sa gubat na yun. Isang presensyang hindi ko maipaliwanag pero ramdam ko. Yun yata ang unang pagkakataon na nakaramdam ako ng ganong klase ng takot habang naglalakad ako ron. Hindi ko alam, baka dahil lasing lang ako at nakatulugan ko na lang ang takot ko. Obet, gumising ka dyan! Nahatid mo ba talaga sila Carla kagabi? Si Chini raw nawawala! Nagising ako noon sa maingay na katok at boses ng kaibigan ko. Mabilis na nawala ang antok ko nang marinig na nawawala ang kaibigan na kasama lang namin nung gabi. Agad akong bumangon at lumabas ng kwarto. Ano? Anong nawawala? Safe ko silang nahatid kagabi. Hanggang sa tapat ng bahay nila. Yun nga rin ang sabi ni Carla. Hinatid mo raw sila, kaya lang nauna kasing pumasok si Carla sa bahay nila. Nagpaalam pa raw siya kay Chini bago pumasok. Sabi nung magulang niya, panatag naman daw sila na si Carla ang kasama at baka doon nga din daw natulog. Kaya hindi sila nagtaka na hindi daw nakauwi nung gabi. Paggising nila nitong umaga, wala naman daw si Chini. Hindi nila alam kung saan nagpunta. Di halika na at subukan nating hanapin. Baka nandyan lang yun. Kanina pa raw nila umaga hinahanap pero hindi talaga nila makita. Halos maikot na nila yung buong barangay. Pinuntahan nila ako, iniisip nila na baka bumalik sa amin, pero hindi naman. Sinubukan ding tawagan yung cellphone niya, pero nakapatay na. Saan kaya nagpunta yun? Kahapon pa kasi yun parang wala sa sarili. Kaya nga, tara, tumulong tayo sa paghahanap, baka mamaya madamay pa tayo sa sisi. Natatakot nga si Carla Sinisisi niya ang sarili niya kasi feeling niya, hindi niya nabantayan ng maayos si Chini. Hindi niya naman nakasalanan kung biglaan na lang umalis at may pinuntahan lang pinsan niya. Choice na ni Chini umalis. Obet, hindi kaya si Chini ang biktima ngayong taon? Hindi kaya siya ang kapalit ng magandang ani? Hindi naman siguro. Huwag naman sana. Ganon ang nabuhay sa isipan ng mga tao sa amin mula pa noon. Ang kapalit ng magandang ani ng mga pananim ay isang dalaga. Sumasakto kasing palaging may nawawala pagkatapos ng fiesta. Hindi na rin ulit nasusundan pa. Nung taon na yon, si Chini ang kinuha. Kung saan-saan namin siya hinanap pero hindi na talaga namin siya nakita. Ni bakas o anino niya ay wala. Buong maghapon din kaming tumulong na maghalughog. Kinatok namin kahit ang mga kaklase niya pero kahit sila, hindi rin alam kung nasaan si Chini. Iyak dang iyak si Carla. Sinisisi niya talaga ang sarili niya kung bakit nawala si Chini. Sana raw pala ay mas pinauna niya na itong pumasok para nakasigurado siyang nakauwi na talaga si Chini at hindi na makakalabas pa. Ilang araw ang lumipas, nawalan na kami ng pag-asa lahat na muli pa siyang makikita.
ang tanging nakita lang namin noon, ang cellphone niya na napulot sa tabing daan. Nang kinalkal nila ito, wala naman silang ibang nakita na kausap niya. Walang makakapagturo kung saan talaga nagpunta si Chini. Lumipas ang mga linggo, unti-unti nang bumalik sa dating galawang buhay sa aming lugar. Unti-unti na rin nakalimutan si Chini at tuluyan na lang siyang naging kwento. Bumalik sa normal ang lahat. Pumapasok na ulit kami sa kolehiyo ni Jessa noon. Inaabot kami ng gabi sa daan dahil paminsan-minsan may mga tinatapos pa kaming projects kasama ang mga kaklase namin. Kanina pa kita hinahanap. Tara na, at gagabihin na tayo sa daan pa uwi. Ang tagal mo naman kasi. Kanina pa ako naghihintay rito. Nilalakad lang din namin ni Jessa mula university hanggang sa mga bahay namin dahil kaya rin naman lakarin. Tsaka nakakatipid din kaming dalawa. Pagdating namin sa bukana ng gubat, doon kami napahinto. Nakita namin si Don Rafael. Nakatayo siya roon sa ilalim ng anino ng mga puno. Nang makita niya kami, bumati siya sa amin. Magandang gabi. Pauwi pa lang kayo galing eskwela. Opo, Don Rafael. Magandang gabi rin po sa inyo. Inaabot pa talaga kayo ng ganitong oras sa daan. Madilim na. Bakit hindi na lang kayo sumakay? Pwede naman pong lakarin, mas makakatipid po kami. Ganon ba? O siya. Tumuloy na kayo sa paglalakad. Mag-ingat kayo ha. Opo, salamat po. Tumango si Don Rafael, pero nanatili siyang nakatayo doon hanggang sa nagumpisa na ulit kaming maglakad. Tuluyan na ring dumilim ang buong paligid. Mas mukha siyang bata pala sa malapitan, no? Hindi kaya vampira si Don Rafael? Ano ka ba? Baka mamaya marinig ka nun. Tsaka ang tanda mo na naniniwala ka pa rin sa ganun. Nagbibiro lang naman ako. Masyado mong sineseryoso. Nang bumaling ako pabalik ng tingin sa Don, nandun pa rin siya. Akala mo'y hindi natitinag. Sinusundan niya kami ng tingin. Ngumiti na lang ulit ako sa kanya at hindi rin naman siya ng dalawang isip na tugunan yun. Ano kayang ginagawa niya dun? Bihira lang naman siyang lumabas pero ngayon, nandun na siya. Nakatambay. Anong malay natin? Baka may hinihintay. Hindi napigilan ni Jess ang sarili niya at lumingon din ulit siya sa likuran. Biglang humigpit ang kapit niya sa braso ko dahilan para magtaka naman ako. Obet, wala na siya. Ha? Baka umuwi na. Halika na. Bilisan na nating maglakad. Pabalik-balik ang tingin niya sa likuran kaya nahawa na rin ako. Kasabay nun ang pakiramdam na parang may sumusunod na hangin sa aming dalawa. Mas humihigpit ang kapit sa akin ni Jessa at kahit hindi niya sabihin, alam kong natatakot siya nung mga oras na yon base na rin sa kanyang itsura. Ang creepy ng pakiramdam. Parang may sumusunod sa atin. Nasa isip mo lang yan, Jess. Sobrang hilig mo kasing manood ng mga horror documentaries. Pero sa totoong buhay, duwag ka. Tara na nga, kaysa kung ano-anong mararamdaman mo dyan. Mas pinili kong magpanggap na matapang kaysa sabayan ng takot ni Jessa dahil alam kong mas matatakot lang siya lalo. Nang makarating naman kami hanggang sa tapat ng bahay nila, nakahinga na rin naman siya ng maluwag. Tumango at kumaway na lang ako sa kanya bilang paalam. Yun din ang huling beses na nakita namin si Don Rafael sa labas. Sanay naman na kaming hindi talaga ito nakikita sa mga normal na araw. Mas pinipili nitong manatili na lang sa bahay niya na kung i-describe ng mga taong nakapunta na isang napakalaking mansyon sa gitna ng gubat. Ang kumakalat na usapin sa lugar namin kaya raw mayaman si Don Rafael at hindi ito naghihirap kahit hindi naman siya nagtatrabaho. May mga gold bars daw siya na galing pa sa kanyang mga ninuno. Mahirap paniwalaan pero mukha rin namang totoo. Mabilis na nagdaan ng mga araw at buwan hanggang sa umabot ng taon. Nalalapit na naman ang fiesta sa amin. Tuwang-tuwa na naman ang halos lahat ng magsasaka dahil ang dami nilang naha-harvest, lalo na pagdating sa mangga
kung saan talaga kilala ang lugar namin. Di tulad nung nakaraang taon, mas maaga silang naghanda. Ilang linggo pa bago ang pista, nagkakabit na sila ng mga banderitas sa buong barangay. Nagkaroon din ng paligsahan ng bawat purok kung saan magpapagandahan sila ng disenyo ng banderitas. Naging makulay ang paligid. Mas pinili nilang isantabi na lang din ang namumuong takot na baka may mawala na namang dalaga ulit. Tulad ng dati, nasa plaza na naman kami ni Jessa at tumutulong hanggang sa lumapit sa amin si Mang Bart, ang matandang janitor ng barangay. Nakakatuwa kayong magkaibigan, no? Palagi kayong tumutulong dito sa plaza. Hindi talaga kayo nawawala. Nakakatawa rin po kasing tumulong. Nasanay niya rin po yata si Kapitan na kapag may kailangan i-design dito sa plaza, palagi kaming tinatawag ni Obet. Masisipag kasi kayo. Alam niyo bang nabanggit na kayo ni Don Rafael sa Kapitan nung nakaraan? Maging siya tuwang-tuwa rin sa inyong dalawa. Sayang nga raw at patapos na kayo sa kolehiyo. Kung mas maaga na raw sana kayo nakilala, baka natulungan niya kayo sa pag-aaral niyo. Lako, ganun ho ba? Sayang naman po. Hindi namin naiwasang manghinayang ni Jessa sa sinabi ni Mang Bart. Pero kung sa bagay, paano niya nga naman kami makikilala ng mas maaga ay bihira din naman namin siyang makita. Nung taon na yon, 3 araw na ipinagdiwang ang fiesta. Ang naunang 2 araw at gabi may mga inilunsad na event. Mas malaki raw kasi ang binigay na budget ni Don Rafael noon, kaya nagkaroon ng mas malaking pondo para sa mga palabas. Sa unang gabi, nagkaroon ng lakan at lakambini. Punong-puno ang plaza at halos siksikan dahil excited sa palabas. Kami ni Jessa, nasa bukana lang papasok dahil naiinitan daw siyang makipagsiksikan sa mga tao. Hindi ko akalain ganito pala karami ang tao dito sa atin. Hindi naman tayo ganito nung nakaraan. Siyempre, may mga dumayo pa mula sa ibang barangay kaya marami talagang tao. Tsaka dati kasi, wala namang ganito kaya kaunti lang ang pumupunta kapag piyesta. Napatigil kami sa pag-uusap ni Jessa nang mapansin namin ang bagong dating. Isang dalaga na lumiliwanag ang ganda. Pakiramdam ko nung mga oras na yon na love at first sight ako. Para kasi siyang anghel sa suot niyang puting damit. Mahaba at umaalon ang itim niyang buhok na hanggang bewang. Makinis din ang kanyang balat at ang kanyang mga mata parang nangungusap. Tahimik ito, walang kasama habang tumitingkayad at sinusubukang tumingin sa loob ng plaza. Hindi siya pamilyar, yun yata ang unang beses na nakita ko siya sa lugar namin. Hindi ko sigurado kung kamag-aral din ba namin siya ni Jessa dahil hindi talaga namin siya kilala. Bumaling siya sa amin at nang mapansin niyang nakatingin kami sa kanya, ngumiti siya. Kahit ang paraan niya ng pagngiti ay malaanghel din, bigla siyang lumapit. Magandang gabi. Pasensya na, feeling close Tiga dito pa kayo? Oo. Ikaw. Parang ngayon ka lang namin nakita rito. Oo, dayo ako. Ako nga pala si Hana. Bale, nagbakasyon lang ako dyan sa kabilang barangay. Nabalitaan ko kasing may palabas daw rito kaya manonood sana ako. Kaso ang daming tao. Ako naman si Jessa. Tapos ito ang kaibigan ko, si Obet. Nakipagkamay kaming dalawa ni Jessa sa kanya noon. Kakaiba ang inihahatid niyang pakiramdam sa amin. Magaan at parang bigla ang umaliwalas ang paligid sa kabila ng dami ng tao. Lumamig din ang dating ng hangin lalo pa nung ngumiti siya ulit. Naku, sorry sa abala Pero pwede bang sumama muna ako sa inyong dalawa? Ako lang kasi mag-isa Oo naman, walang problema. Tsaka mas mabuti na rin sumama ka muna sa amin. Delikado kasi kapag mag-isa ka. Ha? Bakit naman? Sasagutin ko na sana siya nang bigla na lang akong sikuhin ni Jessa at samaan ako ng tingin. Mas lumapit pa siya sa akin para bumulong. Ano ka ba? Huwag mong takutin. Baka mamaya matakot yan. Bakit? Mas mabuti nang aware siya, no? Teka, anong pinagbubulungan niyo dyan? May problema ba? Wala naman. Ang sabi ko lang kay Obet, huwag kang takutin. Medyo malakas kasi ang trip ng isang to.
Ah, ganun ba? Ayos lang. Hindi rin naman ako matatakotin eh. Inaya namin si Hana na pumasok sa loob ng plaza para sumiksik sa kumpol ng mga tao. Masayahin naman siya at palakaibigan kaya mabilis namin siyang nakapalagayan ng loob. Kapansin-pansin ang pagiging pino gumalaw ni Hana, parang hindi makabasag pinggan. Pero habang tumatagal, napansin ko ang mga mata niya. Malikot na akala mo may hinahanap sa paligid. May hinahanap ka ba, Hana? Kanina pa umiikot ang paningin mo. Wala naman. Nawiwili lang talaga ako. Ang saya kasi. Ang daming tao. Nilingon ko si Jessa na mukhang napansin din ang pagiging malikot ng mata ni Hana. Nagkatinginan kami pero nagkibit balikat na lang si Jessa. Hindi niya na lang ito masyadong pinansin kaya gano'n na lang din ang ginawa ko. Makalipas ang ilang oras tapos na ang palabas. Oras na ng uwian. Nag-aalisan na ang mga tao at humupa na ang ingay ng paligid. Hana, babalik ka ba bukas? May palabas ulit dito eh. Oo, pwede naman no. Ang saya pala rito kasama kayo. O paano, kita na lang tayo ulit bukas ha. Pupunta ako. Ihatid na kaya kita. Baka kung mapano ka pa pag mag-isa ka umuwi. Naku, hindi na obit. Kaya ko naman ang sarili ko. Huwag ka mag-alala. Hindi na namin siya pinilit. Naglakad na lang siya palayo, pabalik sa kalsadang patungo sa kabilang barangay. Pinanood namin siyang makalayo hanggang sa tuluyan na siyang nawala sa paningin namin. Kinabukasan tulad ng napag-usapan namin, bumalik siya. Nandun kami ni Jessa nakatayo ulit sa entrance ng plaza. 5:00 nang matanaw namin siyang naglalakad na papalapit. Agad kaming kumaway ni Jessa sa kanya. Si Jessa hindi na napigilang magkomento sa bagong kilalang kaibigan. Ang ganda niya talaga, no? Sigurado akong marami nagkakagusto dyan. Pang-artistahin ang ganda. Akala mo diwata ng liwanag. Tumigil na kami sa pag-uusap nang makalapit na siya sa amin. Isang magandang ngiti ang ibinungad niya. Uy, kanina pa kayo dito? Anong palabas ngayon? Got Talent na open kahit galing pa sa ibang lugar ang sasali. Ang sabi madami daw nagpalista kaya baka anong oras abutin ang palabas na yun. Huwag na lang natin tapusin kapag inabot na masyado ng gabi. Kailangan nating umuwi ng maaga. Teka, bakit ba ayaw niyong umabot ng gabi? Kadalasan sa gabi nangyayari yung mga mas magagandang bagay, no? Ha? Paano mo naman nasabi? Ano ba? There's fun at night. Hindi nyo kailangan masyadong matakot sa gabi dahil ang gabi ang magpapamulat sa'yo ng mga bagay na hindi mo inaakala. Nagkatinginan kami ni Jessa. Bahagyang nawiwirduhan kay Hana. Pero ipinagsawalang bahala na lang din namin. Sa isip ko nun, baka taga Maynila si Hana at sanay silang buhay na buhay ang lugar nila sa gabi. Sa mga probinsya kasi nasanay kaming maaga pa lang tulog na ang mga tao. Hindi na lang kami nagtanong at nang usisa pa ni Jessa sa kanya. Hindi nyo naman sinagot yung tanong ko eh. Bakit nga kayo takot umuwi ng gabi? Eh kasi, paano ko ba ito ipapaliwanag? Baka kasi matakot ka. Bigla ka na lang umuwi. Ano ba kayo? Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na hindi nga ako matatakotin? Sanay na sanay nga ako sa gabi. Hindi ba't sabi mo sa kabilang barangay ka lang? Wala ka bang nababalitaan o narinig tungkol dito sa barangay namin? For sure naman, may sinabi sila sa'yo bago ka pumunta rito, di ba? Wala namang sinasabi ang tito ko sa akin. Teka, bakit? Ano ba yun? Dito kasi sa amin, Hana, tuwing fiesta, laging may nawawalang dalaga. Kaya takot kaming umuwi ng gabi. Kaya nga nag-aalala kami ni Obit sa'yo kagabi, kasi uwi kang mag-isa. Baka mamaya, tulad nung nangyari sa pinsan ng kaibigan namin last year. Ibalita na lang sa amin na nawawala ka. OMG! Totoo ba? Ang exciting ah! Ano exciting doon? Nakakatakot kaya? Ikaw talagang babae ka. Ang weird mo. Hoy, hindi ako weird. Pero pustahan tayo ah. This year, walang mawawala. Pustahan. Sugal yan, Hana. Pero sana nga wala namang mawala ngayong taon.
Wala yan. Maniwala kayo sa akin. Magdilang anghel ka nga sana, Hana. Para mawala na rin yung takot dito sa amin taon-taon. Ngumiti sa amin si Hana. Ngiting parabang sigurado talaga siya sa sinasabi niya. Tulad nung unang gabi, malikot pa rin ang mga mata na parang may hinahanap sa paligid. Kapag tinatanong naman namin wala naman daw, hindi na lang kami nangulit. Sa buong gabi nawili kami sa panonood dahil sa iba't ibang talento ang nasaksihan namin. Hindi namin napansin ang oras. Lumalim na pala ang gabi. 10:00 na nang mapagtanto naming dapat na kaming umuwi. Umuwi na tayo. 10:00 na. Pero hindi pa tapos yung palabas eh. Hindi ba natin tatapusin to? Hindi na, Hana. Delikado na sa daan. Ihahatid ka na rin namin ni Jessa para sigurado kaming safe ka. Wag na. Mauna na lang kayo umuwi. Tatapusin ko lang siguro tong palabas. Sigurado ka ba, Hana? Baka mamaya pa matapos yan. Wala kang kasama pa uwi. Ayos lang yun. Sigurado naman ako may mga makakasabay ako sa daan mamaya eh. O sige, ikaw ang bahala. Pero bukas fiesta na. Punta ka ulit dito after lunch. O kaya kung gusto mo, pumunta ka ng maaga. Kumain kayo ni Obet sa bahay. Tapos, pupunta ulit tayo dito sa plaza pagkatapos. Siguro after lunch na lang ako pupunta. Sige na. Mauna na kayo umuwi Sigurado ka ba talagang hindi ka pa uuwi, Hana? Oo, sure ako. Don't worry. Kaya ko talaga yung sarili ko. Okay? Wala na kaming nagawa kay Hana noon at tinayaan na lang namin siya sa gusto niya. Masyado siyang makulit pero alam naman naming hindi kami nagkulang sa mga paalala sa kanya. Pero habang naglalakad pa uwi ay pinapanalangin namin ni Jessa na sana safe siyang makauwi at makita pa namin siya kinabukasan. Ang kulit ni Hana, no? Halatang matigas ang ulo. Hindi rin mapagsabihan. Hayaan mo na. Baka natutuwa lang siya rito sa lugar natin kaya ganun. Makakauwi naman siguro siya ng safe. Hay nako, sana nga. Hanggang ngayon naaalala ko pa rin yung kay Chini. Tayo pa naman ang huli niyang kasama nung bago siya mawala. Huwag ka na mag-alala. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Makikita pa natin si Hana bukas. Malakas ang fighting spirit nun. Habang naglalakad, tanaw namin sa malayo pa lang ang kotse ni Don Rafael sa bukana ng gubat. Maya-maya pa ay lumabas siya sa kotse niya at nang makita kami, ngumiti at kumaway. Mukhang galing kayo sa plaza. Maganda ba ang palabas? Ay opo, hindi na nga lang po namin tinapos. Lumalalim na po kasi ang gabi. Mabuti yan. Huwag kayong nagpapaabot ng anong oras sa labas at baka mapano na kayo. Opo. Kayo po, bakit nasa labas pa po kayo? Galing ako sa kaibigan ko. Kauwi ko lang din at napasarap ang kwentuhan. Marami pa bang tao sa plaza? Opo, marami pa pong nanonood. O sige, kung gano'n ay mag-ingat kayo. Magkita-kita na lang siguro ulit tayo bukas sa plaza kung pupunta kayo. Opo, Don Rafael, mauna na po kami. Tumango na lang siya sa amin kaya nagpatuloy na kami sa paglalakad. Napalingon na lang ulit kami sa likuran nang marinig naming sumakay na ulit ng kotse si Don Rafael. Oh, saan pupunta si Don Rafael? Hindi ba siya uuwi? Ewan ko, baka sa plaza? Kasi nagtanong siya kung marami pang tao eh. Nagkibit na lang ako ng balikat saka na kami nagmadali sa paglalakad dahil mas lumalalim na ang gabi. Kinabukasan araw ng fiesta. Nagising na naman ako sa maingay na banda. Nung taon na yun, hindi na kami gaanong naghanda. Konting ulam lang at merienda dahil umaalis din naman kami ni nanay papuntang plaza. Minsan may mga kapitbahay pa na naghahatid din ng handa nila. Bigayan lang kung anong meron. Tulad dati, dinaanan ko na lang si Jessa sa bahay nila. Nang makarating kami sa plaza, nandun na si Hana at naghihintay sa amin. Oh, kanina ka pa? Hindi naman. Kadarating ko lang. Ganito pala rito, no? Kahit sa plaza, may mga nakahandang pagkain. Oo, nakasanayan na. May nagbibigay kasi ng budget sa barangay para sa mga ganito. Talaga? Sino? Nakakatawa naman siya.
Yung mayamang hasyendero dito sa amin. Mamaya nandito siya. Ituturo namin sa'yo. Hindi rin nagtagal habang nakaupo at naghihintay kami sa mesa, umakyat na si Kapitan sa stage at muling nagpahatid ng pasasalamat sa mga kabarangay niya. Maya-maya lang din dumating na si Don Rafael at mabilis ding inanyayahan para magsalita. Happy Fiesta sa ating lahat mga kabarangay. Sana'y natuwa kayo sa simpleng salo-salo na inihanda para sa ating lahat. Naway magsaya kayo sa mga event na gaganapin pa ngayong araw. Maraming salamat sa pagdalo ninyo. Siya yung sinasabi namin sa'yo, Hana. Siya yung mayamang hasyendero dito sa barangay namin. Totoo ba? Nakilala ko na siya kagabi. Di ba, nauna kayong umuwi? Tapos ayun, dumating siya. Tapos ayun na, bigla siyang lumapit sa akin, saka nakipag-usap. Ang saya nga rin kausap eh. Ang bait niya pa. Oo, mabait talaga siya. Ano nga ulit yung pangalan nun? Don Rafael? Oo. Alam mo bang matanda na yang si Don Rafael? 60 plus na yan, pero hindi pa rin halata sa kanya. Talaga ba? Ano kaya sikreto niya? In fairness ang gwapo niya rin. At ang tikas pa ng katawan. Kitang-kita ko kung paano kinilig si Hana nung mga oras na yon. Para bang kumikislap ang mga mata niya habang nakatingin sa Don. Ang nakakapagtaka nga lang, mukha mang bata si Don Rafael, hindi naman ito masyadong kagwapuhan. Talagang makinis lang ang balat. Nagkatinginan na naman kami ni Jessa. Nawiwirduhan na naman sa kasama. Seryoso? Gwapo para sa'yo si Don Rafael? Oo kaya. Kakaibang kagwapuhan niya, no? Di ba wala pa siyang asawa? Iyon ang sabi niya kagabi. Pero bakit kaya? Gwapo sa kamayaman naman siya. Imposible namang ayawan siya ng mga babae, no? Ewan namin. Hindi naman namin masyadong kilala si Don Rafael. Basta ang alam lang namin, mabait at mayaman siya. Wala nang nakakaalam tungkol sa iba pang bagay sa kanya. Ay, ganun ba? Kung may pagkakataon lang ako, naku, kikilalanin ko talaga siya ng mabuti. Kakaiba ang ipinapakitang interes ni Hana kay Don Rafael noon. Hindi ko alam kung tama ba ang pagkakaintindi ko, pero sa dating ng mga sinabi niya at sa kung paano niya tingnan ang matandang Don, parang crush niya ito. Halos hindi niya na nga rin maalis ang titig niya sa harap kung saan ito nakaupo. Maya-maya pa tumayo si Don Rafael, umahon at umayos din sa pagkakaupo si Hana. Sinusundan niya ito ng tingin. Nangunot na lang ang noo ko nang mapansin na papalapit sa amin si Don Rafael. At tama nga ang hula ko. Kami ang pupuntahan niya. Humila siya ng isang upuan at nakilamesa sa amin. Nagtitinginan ng ibang tao sa gawin namin. Si Hana, parang bulating inasinan sa upuan niya at biglang hindi mapakali. Hindi ko alam na magkakaibigan pala kayong tatlo. Opo. Nakilala po namin si Hana noong nakaraang gabi. Mabuti naman at kinaibigan niyo siya. Nakita ko siya rito kagabi mag-isa lang. Delikado pa namang maiwan mag-isa ang maganitong kagandang dalaga. Hindi ba taon-taon may nawawala rito? Ayon lang sa mga naririnig ko. Opo, totoo po yun. Nung nakarang taon, pinsan po ng kaibigan namin ang nawala. Nagkataon pang kami ang huling kasama. Kaya itong si Hana pinag-iingat namin kaso sadya po yatang matigas ang ulo. Ayaw makinig sa amin. Tapos nagpaiwan pa rito kagabi. Sinamahan ko naman siya kagabi at hinatid ko na rin sa kanila. Mabuti naman at sumama. Nagkatinginan kami ni Jessa. Nagtataka kung bakit parang ang bilis magtiwala ni Hana sa mga taong hindi niya pa naman lubos na kilala. Hindi namin maisatinig ni Jessa ang gusto naming sabihin dahil kasama namin siya. Ilang sandali lang nagpaalam na rin si Don Rafael sa amin. Oh siya, maiwan ko na kayo rito Uuwi na ako at gusto ko na magpahinga. Oras na kasi ng siesta ko. Sige po, Don Rafael. Mag-iingat po kayo. Sige po, ingat. Salamat. Dito na ako, Hana. Nagkatitigan silang dalawa. Yung klase ng titigan na para bang may dumadaloy na kuryente sa pagitan nilang dalawa.
Ang tagal bago naputol noon at nang mag-iwas ng tingin si Don Rafael, nakita ko ang isang kakaibang ngisi kay Hana. Umalis na ulit ang Don. Kami na lang tatlo ang naiwan. Bumaling naman si Jessa kay Hana. Crush mo ba si Don Rafael? Bakit ganoon kayo magtitigan? Siguro? Ewan ko. Ang hot niya lang kasi talaga para sa akin eh. Hot? Mas hot pa si Obet dun eh. Mas bata pa. Ang weird mo talaga, Hana. Alam mo kasi, mas gusto ko ang mas matanda kaysa sa akin. O paano, may iwan ko muna kayo dyan ha. Pupunta lang ako sa CR. Teka, saan ba rito? Diyan sa likod ng stage, may CR dyan. Nang makaalis si Hana, para bang nagkaintindihan na kami ni Jessa. Bata pa si Hana pero parang masyado na itong tuso sa edad niya. Hindi na lang namin masyadong pinag-usapan at inabala na lang namin ang mga sarili naming manood ng mga matatandang nagsasayaw. Kahit papaano ay naaliw naman kami sa panonood sa kanila. Hindi na namin alam ang mga susunod na ipalalabas hanggang gabi, pero ang sabi nila, may fireworks display daw pagpatak ng alas 8. Alas 5 pa lang ng mga oras na yon. Maya-maya napansin na ni Jessa ang tagal ng pagbalik ni Hana. Nasaan na si Hana? Bakit hindi pa bumabalik? Hindi ko alam. Baka nandyan lang. Di naman yun mawawala. Anong hindi? Fiesta ngayon, baka nakakalimutan mo. Sundan na natin, baka matulad pa yun kay Chini. Mabilis kaming nagtungo sa likod ng stage kung nasaan ang palikuran. Wala kaming naabutang Hana doon. Nilibot namin ang paningin namin sa buong plaza pero hindi talaga namin siya nakita. Si Jessa nag-uumpisa ng kabahan. Sa ugali kasi ni Hana, kahit kakakilala pa lang namin sa kanya, hindi naman niya ugaling umalis nang hindi nagpapaalam. Nasaan na ba yun? Hindi pa naman natin alam kung paano siya kukontakin. Wala siyang cellphone. Hanap kami ng hanap sa kanya sa buong plaza. Pero walang bakas kahit anino ni Hana. Maya-maya lumapit sa amin si Mang Bart. Sino hinahanap niyo? Yung kaibigan niyo bang maganda? Opo, Mang Bart. Nakita niyo po ba siya? Narinig ko silang magkausap ni Don Rafael kanina. Inaya siya ng Don sa bahay nila kumain. Po, sumama po ba siya? Oo, nakita ko siyang sumakay sa kotse ng Don eh. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Si Hana sumama kay Don Rafael? Tumingin ako kay Jess at kitang-kita ko rin ang kaba sa mga mata niya. Nagpasalamat kami kay Mang Bart at agad na lumbas ng plaza para makalayo sa mga tao at ingay ng paligid. Jessa, hindi ako mapakali. Sundan kaya natin siya. Ano? Sure ka ba? Baka kakain lang naman talaga si Hana doon. Mabait naman si Don Rafael eh. Hindi tayo sigurado, Jess. Kakakilala lang nilang dalawa. Hindi ko alam bakit nagtiwala siya agad at sumama. Kailangan natin siyang sundan para lang makasigurado tayo. Tumahimik si Jessa. Alam kong natatakot siya pero alam ko rin na nag-aalala siya kay Hana. Maya-maya bumuntong hininga siya at tumango. Ay, sige na nga. Pero kung nararamdaman nating delikado papunta dun sa gubat, aalis tayo agad ha? Tumango ako. Sa gitna ng takot at kaba, naglakad kami hanggang sa makarating sa bukana ng gubat. Hindi ko sigurado kung saan ang bahay ng matandang doon pero handa akong hanapin para sa kaibigan. Malamig ang hangin at parang may bumubulong sa paligid na lalong nagpalala sa tensyon namin. Nag-uumpisa ng dumilim ang daan. Lakas loob kaming pumasok sa loob ng gubat. Mahigpit ang kapit sa akin ni Jessa. Obet, umuwi na lang kaya tayo. Nakakatakot dito eh. Hindi. Kailangan nating sundan si Hana. Nandito na tayo. Habang mas tumatagal kami sa gubat, lalong nagiging madilim ang paligid. Ang liwanag ng buwan na tumatagos pa sa mga dahon ng puno halos hindi na namin makita. Nagtataasan ang mga puno at halata na ang katandaan. Ang hangin ay parang masyadong mabigat damhin. Bagyang nakakakilabot. Bigla kaming napahinto sa paglalakad nang makarinig ng isang alulong sa di kalayuan.
yun, Obet? Aso ba yun? Hindi ko alam. Nagpatuloy kami sa paglalakad pero bawat hakbang parang mas may lumalapit sa amin na kung anumang nakakatakot na bagay na nasa gubat. Muli naming narinig ang alulong pero sa pagkakataong ito, mas malapit na. May kasama pang kakaibang kaluskos mula sa gilid namin. Obet, parang may sumusunod sa atin. Napalingon ako pero wala akong makita. Gumagalaw lang ang mga tuyong dahon na nasa lupa. Hinahangin. Obet, ayoko na. Balik na tayo, please. Kailangan nating hanapin si Hana, Jessa. Labanan mo ang takot mo. Hindi ko rin alam kung saan ko kinuha ang lakas ng loob ko noon, basta ang alam ko lang kailangan kong makita si Hana. Mas bumilis ang lakad namin, unti-unting nawawala na rin ang mga naririnig namin sa paligid. Bumalot ang nakabibinging katahimikan. Maliban sa mahina naming paghinga, sa di kalayuan may nakita kaming liwanag. Jessa, tingnan mo. Baka bahay na yun ni Don Rafael. Tumango siya pero bakas pa rin ang takot sa mukha niya. Nagmamadali kaming lumapit doon hanggang sa makarating kami sa mismong harap. Tiningala namin ang napakalaking mansyon ng Don. Bakas na ang katandaan ng bahay pero nananatiling nakatayo sa gitna ng kagubatan. Tahimik at payapa. Nakita namin ang kotse na palaging ginagamit ni Don Rafael sa garahe. Tanda na nandun nga siya sa loob. Maya-maya narinig namin ang isang nakakakilabot na tawa mula sa loob. Isa kang utoto. Napakabilis mo na malukuhin. Nagkatinginan kami ni Jessa. Bumalatay ang matinding takot sa kanyang mukha. Nag-iba ang boses ni Don Rafael. Masyado itong malalim na parabang hinukay pa mula sa ilalim ng lupa. Hindi namin alam kung paano kami papasok sa loob. Sarado ang pinto sa harap kaya hinila ko si Jessa papunta sa gilid kung saan may nakita akong bintana. Tumingkayad kami doon at sumilip. Hindi man lang ako nahirapan sa iyo dahil ikaw mismo ang lumapit sa akin. Ang bilis lang kita nakuha. Hindi man lang ako naghirap. Hindi namin maintindihan ni Jessa ang nangyayari. Ibang-iba ang Don Rafael na nakikita namin nung mga oras na yun. Nawala biglang mabait nitong pakikitungo habang nakatitig kay Hana na diretsong nakatayo sa kanyang harap, parang hindi man lang natitinag. Ang mas nakakapagtaka pa roon, parang tulala si Hana at hindi naman siya kay Don Rafael nakatingin. Kakaiba ang loob ng bahay ng Don. Ang daming mga nakasabit sa dingding na hindi ko maipaliwanag. May mga langis at kakaibang dahon na nakalatag sa isang mesa. Sa gilid lang kung saan magkaharap sina Hana at Don Rafael. Hindi nakatakas sa paningin ko ang mga kukong napakahaba at matutulis na nakasabit din sa pader. Sa tingin ko, ikaw ang pinakamagandang alay na nakilala ko. Kaya ka mas magiging bata lalo ang itsura ko kapag nakuha ko na ang kaluluwa mo. Nagulat kami ni Jessa sa narinig at agad na nagkatinginan. Anong alay ang sinasabi niya, Obet? At anong kukunin ng kaluluwa? Natatakot na ako. Umalis na tayo rito. Hindi pwede! Kailangan nating iligtas si Hana! Huminga ako ng malalim, pinipilit pigilan ang panginginig ng aking kamay habang hawak-hawak si Jessa. Sa kabila ng takot, alam kong hindi namin pwedeng iwan si Hana. Sumilip ulit kami sa bintana at sa puntong yun, nagsimula ng magbago si Don Rafael. Habang nakatitig kay Hana, napansin namin ang unti-unting pagliit ng kanyang katawan. Ang kanyang balat na kanina ay mukhang makinis at normal, nagsimulang kumulubot at magbago ng kulay. Kakulay na siya ng abo at nagiging mabalahibo. Ang mga mata niyang puno ng yabang, naging maliliit at nagningning sa pula, parang baga. Obet, anong klaseng nilalang siya? Hindi siya tao. Hindi ako nakasagot. Pilit pinoproseso ang nakita. Ang kanyang mga kamay ay humaba. Ang mga daliri ay naging payat at matutulis habang ang mga kukoy naging parang mga espada.
matatalas at nakakapanindig balahibo. Para bang oras na dumikit ang dulo nito sa iyo, siguradong aagos ang dugo sa balat mo. Narinig namin ang mga ugat at buto sa kanyang katawan na parang nababali habang patuloy siyang nagbabago ng anyo. Sa bawat segundo lumalakas ang kanyang tawa, mas malalim at mas nakakakilabot, tila gumagapang sa bawat sulok ng bahay papunta sa kinatatayuan namin ni Jessa. Si Hana sa kabila ng nangyayari ay nananatiling tulala. Hindi man lang siya gumalaw, parang wala na siyang kontrol sa sarili niya. Handa ka na ba, mahal kong alay? Ikaw ang kukunin ko ngayong taon. Pinilit kong pigilan si Jessa na mapahiyaw nang makita naming unti-unting lumapit si Don Rafael kay Hana. Ang kanyang bibig ay bumuka ng napakalaki. Tumutulo mula dito ang maitim at malagkit na likido. Handa na sana niyang lamunin ng buo si Hana nang mula sa pagkakatulala ay bigla itong tumawa. Napatigil si Don Rafael. Ano nga ulit yung sinabi mo? Ako? Uto-uto? Mukhang mas maganda yatang sabihin na ikaw ang uto-uto at mas mabilis malinlang. Anong ibig mong sabihin? At bakit nawalang hipnotismo sa'yo? Anong klaseng tao ka? Isang malaking pagkakamali na nagtiwala ka sa akin. Kung akala mo mapapabilang ako sa mga dalagang taon-taon mong kinukuha, diyan ka nagkakamali. Nandito ako para wakasan ang kasamaan mo. Nandito ako para maghigante sa mga dalagang kinuha mo noon. Kapwa kami nanginginig ni Jessa. Hindi namin lubos na maintindihan ang nangyayari. Kung ganun, si Don Rafael ang dahilan kung bakit palaging may nawawala sa aming lugar. Ang inaakala naming lahat na mabait at matulungin ay may masama palang gawain. Sino ka ba talaga? Ako? Ako ang kamatayan mo, Rafael! Isayang kaibangan. Isa ka lamang normal na taong walang kakayahan. Maaaring nalinlang mo nga ako, pero hindi mo ako magagawang tapusin. Normal? Diyan ka nagkakamali. Hindi mo kilala ang taong nasa harapan mo ngayon. Ako ang magsisilbing hostisya para sa mga dalagang walang kalaban-laban mong ginamit at pinatay. Siguro nga napalakas ka nila. Pero ako ang magiging kahinaan at katapusan mo ngayong gabi. Kung gano'n ay magpakilala ka. Sino ka? Sa lumalalim na gabi sa gitna ng gubat na yon, mas tumindi ang hangin na bumabalot sa buong lugar. Nagtaasan ang mga balahibo ko sa buong katawan. Si Jessa tila pigil na ang hininga pero hindi rin magawang alisin ang tingin kina Hana at Don Rafael. Sa kabila ng nakakatakot na tagpo, na natili kaming dalawa ni Jessa doon kahit punong-puno na kami ng matinding takot. Matagal ko nang pinaghandaan ang pagkakataong to, Rafael. Matagal ko nang pinagplanuhan kung paano kita tatapusin. Tulad ng ginawa mo sa ate ko. Hindi mo na siguro maalala, no? Pero isang kapatid ko sa mga ginawa mong alay. Kung gano'n, tiyak akong matutulad ka rin sa ate mo ngayong gabi. Ang dalisay mong kaluluwa ang magpapanatili sa akin dito sa mundong ibabaw. Napansin namin unti-unting humina ang liwanag ng buwan, parang natatakpan ng mga ulap. Mas tuminti ang kadiliman ng paligid. Si Hana na sandaling tumahimik tumindig ng mas maayos, taas ang kanyang noo. Ang mahaba niyang buhok ay sumayaw sa hangin kahit walang simoy na nararamdaman. Ang mga mata niya bigla na lang kumislap. Hayaan mong tuluyan ako magpakilala sa iyo, Rafael. Ako lang naman ang hustisyang matagal mo nang tinatakasan. Habang nagsasalita si Hana, inilabas niya mula sa kanyang suot na balabal ang isang maliit na mangkok na may lamang itim na likido. Ipinatong niya iyon sa sahig tsaka siya bumunot ng isang piraso ng kandila. Nagsimula siyang magsalita ng mga salitang hindi namin maintindihan. Ang likidong hawak ni Hana ay bigla na lang nagumpisang maglabas ng makapal na usok na unti-unting bumalot sa loob. Obet, ano to? Anong ginagawa niya?
Hinawakan ko ang kamay ni Jessa. Pareho kaming takot pero hindi magawang umiwas ng tingin kay Hana. Kasabay ng pagbigkas niya ng mga kakaibang salita, biglang sumiklab ang apoy sa kandila. Palakas ito ng palakas at kumalat sa buong sahig, paikot kina Hana at Don Rafael. Ngayong gabi, magtatapos na ang kasamaan mo. At ang aswang na tulad mo ay hindi na muli makapambibiktima pa. Si Don Rafael na kanina'y mukhang walang takot biglang umatras ng isang hakbang. Tumawa siya pero halata sa boses niya ang kaba. Isang mangkukulam lang. Yan ba ang tingin mo tatapos sa akin? Isa kang hibang. Tumigil si Hana at tumingin ng diretso kay Don Rafael. Habang tumatagal ay mas tumitindi ang lakas ng apoy kasabay ng pagbigkas ng kakaibang ritual ni Hana. Nababahala na ang itsura ni Don Rafael, hindi niya alam ang gagawin niya. Hindi siya makalalapit kay Hana gayong may malaking apoy rin sa pagitan nilang dalawa at sa oras na lumapit siya, tiyak na masusunog siya. Hindi isang tulad mo ang tatapos sa akin. Hindi maaari. Hindi ako papayag. Sinubukang lumapit ni Don Rafael kay Hana pero hindi man siya dumidikit sa apoy, halos mapahiyaw na siya sa sakit. Nakakatakot si Hana. Hindi ko akalaing isa siyang mangkukulam. At si Don Rafael, isa siyang aswang. Manalangin tayong matalo si Don Rafael. Yun lang ang maitutulong natin kay Hana para matapos na ang lahat ng ito. Hindi man lang natitinag si Hana sa kanyang kinauupuan habang nagsisimula ng tumindi ang apoy, para siyang hindi napapasok. Itigil mo na to. Hindi mo ko matatalo. Hindi matatalo? Bakit hindi mo magawang lumapit sa akin? Hindi ba mas malakas ka? Kung ganon, patunayan mo sa akin. Nang sinubukan muling lumapit ni Don Rafael, isang malakas na apoy ang sumiklab sa kanyang harap. Dumikit yun sa kanyang balat dahilan para mapahiyaw siya ng malakas. Dumagundong ang boses niya sa buong lugar. Tama na. Hindi ako titigil hanggat hindi ka namamatay. Kailangan mo nang mawala. Ako ang magsisilbing ingay ng mga babaeng walang awa mong pinatahimik. Ako ang boses nila. Sa bawat sigaw ni Don Rafael, lalong tumitindi ang apoy na bumabalot sa kanya. Ang katawan niya ay parang natutunaw, ang balat ay naglalagas at ang mga mata niyang puno ng galit at puot ay nagiging matamlay at malabo. Si Hana sa kabila ng lahat ng nangyayari ay nanatiling tahimik at nakatingin lamang kay Don Rafael. Ang mga mata niya ay tila nag-aapoy rin sa galit. Hindi mo ako matatalo. Ang lakas mo ay hindi sapat para tapusin ako. Sa mga salitang sinabi niya, mas lalo pang tumindi ang liwanag ng apoy na lumabas mula kay Hana. Kaunti na lang ay magsisimula na nitong tupukin ang buong bahay. Walang ibang makikita kay Hana kundi katapangan. Wala man lang bumakas kahit kaunting takot para sa aswang na nasa harap. Magdudusa ka kung saan ka man pupunta. Ang halang mong kaluluwa ay hindi na nararapat pa rito sa mundong ibabaw. Habang nagsasalita si Hana, ang katawan naman ni Don Rafael ay unti-unting nagiging abo. Sa isang malakas na pagsabog, sumabay ang huling sigaw ni Don Rafael na may kasamang isang nakakatakot na banta at ang kanyang anyo ay ganap nang naglaho. Babalik ako. Babalikan ko kayong lahat. Tumahimik ang paligid nang mawala siya. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Hana. Unti-unting humina ang apoy hanggang sa tuluyan itong mamatay. Ganun na lamang ang gulat namin ni Jessa nang bigla itong lumingon sa amin. Napaatras kami sa takot pero bigla siyang ngumiti. Hindi nyo kailangan matakot sa akin. Wala naman akong gagawing masama sa inyo eh. Hindi kami nagsalita ni Jessa. Humigpit lalo ang kapit niya sa akin nang lumabas na si Hana ng mansyon, papalapit sa amin.
Nawala na ang itsura niyang nakakatakot. Bumalik ang aura niya sa kung paano ko siya unang nakita. Tunay nga na nagdadala siya ng liwanag at nung gabing yun, para siyang hinulog ng langit para wakasan ang isang sumpa na hindi namin inakalang si Don Rafael pala ang may gawa. Oh, paano ba yan? Panalo na ako sa pustahan ha. Walang na walang dalaga ngayong taon. At pangako ko sa inyo, dito na magtatapos ang lahat. Nanginginig pa rin kami sa takot hanggang sa lumabas kami ng gubat. Malalim na noon ang gabi. Ipinaliwanag sa amin ni Han ang lahat at hanggang ngayon, parang hindi pa rin yun matanggap at maproseso ng utak ko. Si Don Rafael ay isang aswang na nambibiktima ng mga dalaga para maging alay. Ang mga kaluluwang nakukuha niya ang nagpapanatili ng kanyang kabataan at siya ring nagpapalakas sa kanyang kapangyarihan dahil sa pagiging dalisay ng mga ito. Si Hana, ipaniliwanag niya na isa siyang mangkukulam. Hinintay niya lang daw na maipasa ito sa kanya ng kanyang lola at maaral ng mabuti bago siya naghiganti kay Don Rafael. Labis ang galit niya rito dahil kinuha nito ang ate niya na nagbakasyon lang din daw sa amin noon pero hindi na rin nakauwi sa kanila at hindi na rin nahanap. Matagal na palang nagmamatsyag si Hana at kitang-kita niya rin daw noon kung paano kinuha ni Don Rafael ang pinsan ng kaibigan namin. Hindi niya lang daw ito natulungan dahil hindi pa sapat ang kanyang lakas. Mula nung taon na yun, hindi na ulit nasundan ang pagkawala ng mga dalaga sa lugar namin. Nagtataka naman ang lahat kung saan nagpunta si Don Rafael at hindi na muling nagpakita. Pero mas pinili naming hindi isatining ni Jessa ang mga bagay na nasaksihan namin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Naway nagustuhan ninyo at maraming salamat po sa pakikinig.